Shoutout tayo mga idol sa ating lahat ng mga solid Marseille supporter. Shoutout kay Idol Luz Pool Ava Atinder, Amadio Flores, Lady B. Sibinitre MB, Gerald Yubo Idol Marvin Maliberan, at kay Sweet Joy. Shoutout din tayo mga idol sa lahat ng mga security guard, sa lahat ng mga blind community at lalo na sa mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayo mga idol at maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. ang isa sa ikinagulat nila nang makita itong si Tatay Lugro doon sa kusina. May dalawang dahon ng punong mangga ang nahulog sa sahig at galing ang mga ito sa katawan ng matanda. Kaya nagkatinginan ang tatlong matatanda. Si manong Dudoy, Tatay Dadoy at Papa Goryo. Ilang sandali pa tanong nitong si Tatay Logro sa kanila. Goryo, Dadoy, wala na ba ang mga nilalang sa labas? Si Tatay Dadoy na ang sumagot. Wala na Logro. Pero nasa paligid lamang ang mga ito at naghihintay ng magandang pagkakataon para muling umatake. May gagawin muna kaming mga ritual para malaman natin ang tunay na dahilan ng pagkamatay ni Arong. Tumitig muna sa kanila itong si Tatay Lugro bago ito naglalakad papunta ng sala. Muling nagkatinginan ang tatlo bago gumawa ng mga orasyon itong si Tatay Dadoy. Si Papa Goryo inilagay niya sa isang garapon ang nakuhang bulaklak nilagyan niya ito ng langis at pagkatapos inilagay nila ito doon sa malit na misa ipinatong nila ito sa dalawang tila na may nakasulat na mga salitang latin may dalawang kandila din sa tabi nito ilang sandali pa sabay-sabay ng nag-uusal ng mga orasyon si Napapaguryo, Manong Dudoy at Tatay Dadoy. Makalipas ang ilang minuto, matapos ang kanilang ginawa, pumunta ang tatlo sa sala para kausapin itong si Nanay Lucita. Balak nila ni Tatay Dadoy na puntahan bukas ang bukirin nila ni Tatay Arong kinabukasan, maagang nagising ang mga ito, pati ang ibang kamag-anak nila ni Tatay Arong. Na doon natutulog, nagising na din ang mga ito para makapaghanda na ng kanilang almusal at makapagkape. Si Tatay Dadoy, pinuntahan nila agad ang kinaruroonan ng ginawa nilang orasyon at ritual para malaman na nila kung ano ang kaugnayan ng mga inkantong abukaw sa pagkamatay ni Tatay Arong. Pero nang tingnan nila ang garapon, napansin agad ni Papa Guryo at Tatay Dadoy ang bulaklak na nasa loob ng garapon. Tuyot na tuyot na ito at nangingitim na ang kulay pati ang langis sa loob ng garapon. Kulay itim na din ito. At may mga nakalutang na mga maliliit na dahon. Nang makalapit naman sila, agad na naamoy nila ang masangsang na baho. Naamoy na din pala ito ng mga kamag-anak nila ni Tatay Arong. Pero ang buong akala nila, mga karni lamang ang mga ito na binili ni nanay Lucita kahapon mabilis na nag-uusal ng mga orasyon itong si Papa Goryo at dinala nila sa labas ng bahay ang garapon at ibinuhos sa lupa ang laman nito mas lalong umaalingasaw pa ang amoy at may nakita din silang Tatlong insekto galing sa loob ng garapon ang mabilis na lumipad papalayo. Matapos ang ginawa nila, nag-uusal ng mga orasyon sina manong Dudoy at Tatay Dadoy. Sabi ni Papaguryo, Dadoy, Dudoy, parang nasa loob ng bahay ang may pakana sa lahat na ito o Goryo at malakas ang kanyang kakayahan at kaalaman para mawasak ang ating ginawang ritual. Agad na nagpupulong si Tatay Dadoy ang plano nila ngayon. Pupuntahan nila ang bukirin, ang mga taniman nila ni Tatay Arong at Nanay Lucita. Habang si Tatay Mauricio at Tatay Abito ang palihim na magmanman kay Tatay Luglo. Malakas ang kutob nila sa matanda na may kinalaman ito sa mga pangyayari, lalo na ang pagkawasak ng kanilang ginawang orasyon at ritual sa mga nakita nila at nasaksihan nagkaroon sila ng hinala sa kapatid nitong si Tatay Arong itong si Tatay Logro. Pero ang katanungan ng kanilang isipan kung may kinalaman nga itong si Tatay Logro, ano ang dahilan kung bakit pinatay si Tatay Arong? Makalipas pa ang isang oras, umalis na si Tatay Dadoy at Papa Gurrio, papunta ng bukirin ng Barangay Balang sina Tatay Mauricio at Tatay Abito naman, sinusundan nila itong si Tatay Luglo. Nagpaalam kasi ito na umuwi na muna sa kanilang bahay. Sumama din ang isa pang matanda na malapit na kaibigan ng pamilya nila. Si Manong Dudoy naman ang naiiwan sa bahay para bantayan ang bangkay nitong si Tatay Arong may kutob din sila na may kinalaman ang mga inkantong galing sa ibang mundo. Habang paakyat naman doon sa kabilang bahagi ng bukirin ng barangay Balang, ang kapatid ni Tatay Arong patuloy na sinusundan ang mga ito nila ni Tatay Mauricio at Tatay Abito hanggang sa sumuot na sila ng kakahuyan nakapagkarga na din ang dalawa ng mga orasyon na pambakod pero lumipas pa ang ilang minuto agad na may napansin itong si Tatay Abito na parang may umaligid sa kanila na mga kakaibang nilalang kaya sabi nito kay Tatay Mauricio Toy naramdaman mo ba na may mga nilalang ang nasa paligid. Kaya sinipat-sipat nila agad ang buong kapaligiran at pinakiramdaman hanggang may narinig sila na parang may umiiyak sa paligid at galing ito sa isang babae. Kaya sabi ni Tatay Mauricio na susunod na siya kay Tatay Abito. Hahanapin muna niya ang pinanggalingan ng iyak ng babae na yon ang nasa isip kasi ni Tatay Mauricio. Baka inatake ito ng mabangis na hayop at nangangailangan ng tulong. Ang sagot naman ni Tatay Abito, Mag-iingat ka toy. May naramdaman akong kakaibang nila lang sa paligid. Ako na ang bala, Tay Abito. Susunod na ako sa'yo. Huminto sa paglalakad itong si Tatay Mauricio at pinakinggan muli ang iyak. Palakas na ito ng palakas. Si Tatay Abito naman patuloy na sinusundan ang dalawang matanda. Ilang sandali pa, sumot na itong si Tatay Mauricio sa kakahuyan at sinusundan ang pinanggagalingan ng iyak ng babae. Habang papalapit ramdam na din niya ang kakaibang init at kakaibang pwersa sa paligid. At dito niya napagtanto na hindi normal ang iyak na kanyang narinig. Kaya ikinarga na nito ang agimat ng pusa at agimat ng Kristo at kinuha na din ang isang punyal at ilang sandali pa doon sa unahan sa kakahuyan nakita ni Tatay Mauricio ang isang babae na nakaupo sa lupa nakalugay ang mahaba nitong buhok madumi ang puti nitong damit tumigil na din sa paglalakad itong si Tatay Mauricio at nag-uusal na ito ng mga orasyon at nakiramdam sa buong paligid bukod pa kasi sa babae na nakita niya doon sa unahan, may naramdaman pa itong ibang nilalang sa paligid. Dahan-dahan na lumapit si Tatay Mauricio sa babae na patuloy pa rin sa pag-iyak. Sabi ni Tatay Mauricio, Ano ang kailangan mo sa amin? Anong klase kang nilalang? Pero patuloy pa rin ito sa pag-iyak kaya ang ginawa ni Tatay Mauricio. Nag-uusal ito ng mga orasyon na panggapos. Pero hindi pa ito natapos. Biglang tumigil sa pag-iyak ang babae. At tumitig ito ng napakasama kay Tatay Mauricio. At nakita na niya ang buong hitsura nito. Wakwak -wak ang kaliwang mukha nito. Nakaluwa ang isang mata at may umaagos na dugo sa bibig, ilong at tainga at ang iyak kanina napalitan na ito ngayon nang napakatinis na tili na parang binabarina ang kanyang utak at ilang segundo pa bigla itong tumayo at napakabilis na tumakbo papunta sa kanyang kinatatayuan habang patuloy ito sa pagtili at akmang sasakalin na sana si Tatay Mauricio mabilis na hinawi niya ang dalawang kamay ng babae pero tumagus lamang ang kanyang kamay at hangin lamang ang kanyang tinamaan tuluyang nasakal na itong si Tatay Mauricio at isinandal ito sa puno ng kahoy sa lakas ng babae umangat pa sa lupa ang dalawang paa ni Tatay Mauricio. Lumipas pa ang ilang segundo. May nakita pang apat na nilalang si Tatay Mauricio. Sobrang itim ng kulay ng mga ito at mabibilis ang mga kilos na papunta sa kanya. May hawak ang mga ito na parang patpat. -pat. Gumawa agad ng orasyon Itong si Tatay Mauricio at isang sapak tumila pun ang babae nang tamaan ito sa panga at tumama ito sa puno ng kahoy sa isang iglap biglang nawala sa kinatatayuan itong si Tatay Mauricio at biglang sumulpot ito sa harap ng babae at binigyan pa ito ng isang sapak tuluyan ng bumagsak sa lupa. Ang babae at agad na nagpalit ito ng anyo sa pagiging malaking baboy damo. yeah <sighs>